Uy, GG. Ang bilis G. Miguel of shout out JJ. Ate Susan. Ano yung piso? Maray na ito, Ate Susan. Tulong tusok. Ito mo, pag nag-live na ko, ingay na sa labas ng mga manok. Mga nangingitlog kasi.
Yan. Nakamute kasi maingay. Maingay sa labas. Maingay ang manok. Ano ulam, Kuya Bicol? Ay nag-ano lang ako sa ngayon, nagluto lang ako ng pritong matambaka saka ginisang kalabasa na may baboy. Hindi ka lang ang susuwana.
Thank you very much. Ating idol forgot. Naka-idlip. Dito, anong oras na natulog? Yan, cemetery. Mambay sa cemetery. Daming tao kasi. Kaya maganda tumambay pag maraming tao. Seven AM pa lang dito. Aga pa ano? Sabagay, ano pa lang dito eh, alas 11. Ay, sakto, alas 12 na pala. Oo, 5 hours lang naman lamang. Alas 2. Kalimutan ko na pa. Magpapag wala ang mga bahay. Ate Kape, namumula ang iyong profile. Ate Kape. Miguel Love, shout out, host. Miguel Love, shout out, Idol Pugaka. Kapit, Miguel Love, shout out, Miguel Love, shout out, Food. Ganda ni ate ano. Gumaganda ng gumaganda yata ang profile ni Ate Milani. Ay,
Visit mo. Ate Kape, Charlie ko, thank you very much. Tamsak dan host, Miguel Ochatat, good morning po sa lahat. Pabis po Ate Milani Almonte. Ito mga hindi ko ito nakikita. Itantan, Kalanggo, Jupri, ano lang, bahay na rin ibaba ko sa kanila. Kaya mabilis. Ate Joanna, nagtamsak lang ako dun. Naka-live ka. Nagbababa yung isa kong cellphone, pinambababa ko kasi ng mga mail nila. Pag ano ko, nakita kita naka-live eh. Kaya nagtamsak na lang ako. Eh, ito kasi binababa ko. Dalawa lang naman ang cellphone, kaya ganun. Nakita ko nga doon at ano, Miss Joanna. Kaya nagano na ako doon. Nagtamsak lang ako kasi yung isang cellphone gamit ko. Pinambababa ko ng bahay. Branded Official, thank you, maraming salamat kapatid. Kung kalawa, alis ka, ano, Miss Joanna? Ah, paano ka? Papuntang work ka?
Tambay lang, Noy. Salamat po, Manoy. Pagtambay. Pa yung pag nag-ano man. $10 million in the house. Thank you very much. At teacher. Ito mga bahay lang binababa ko kasi wala yung upload. Hindi naman nagpaparamdam. Kaya tumilali yung views niya kasi nag-upload siya. Pangit ba ako? Di nga. Tusok ko. Atichi. Sound. Dito lang sa Ikiwan. Good morning at magandang tanghali, Pinas. Eight na dyan. Mag-i-eat na ba dyan? Mega love, shout out sa lahat.
Champi, Miguel, shoutout kapatid. Mali. Ba't binaba kita dyan? Hindi pa nakuha ng bahay mo dyan. Andyan ka na kagad. Future. Hello, shoutout po ate. Hindi ko baba ko. Siyang TV. Me too. Ay, plus one thumbs up kuya. Thank you very much, Sam. Patawa ka ng tawa dyan. Pangit ba ako? Kahit maganda pangit. Ati Egypt. Ilabas mo ang iyong primer kung ikaw ano. Ganda ni Ate Egypt po. Bumata ng 30 years. Walang bago, walang primer. Dito sa ano, not yet done everything. Ate Chi, the king of, the queen of mukbang.
Hindi ko sumakit yung batok ninyo, Ate Chi. Ang dami yung kinain. Kayong dalawa lang naman. Joanna, Miss Joanna, thank you very much. Talaga to. Ate Mitch, thumbs up po. Ate Mitch, Ate Mitch. Nag-live ka, Ate Mitch, ano? Nag-live ka, no? Yan kasi ang dala mo, Ate Mitch. Nasa live ka, no? Si Ate Lola kaya, tapos na. Naka-live din yun eh. Dami naka-live. Dito naman ako mag-ano, sa isa. Muna. Pritong manok. Yeah. 13 million in the house. Thank you very much sa inyong lahat and 11 thumbs up. Maraming salamat. Shang TV. Wish B2. Tambay, busy na po.
Thank you, Ate Che. Ingat, ingat, ingat sa work. Uy, pag ako man nagla-live mo. Marian. Tiltamsak. Labas ang premiere ng upcoming. Dito lang sa Hong Kong National Gate, 68 pa lang.
Junjuan. Sino ba ang iyong nilapa? Marian. Hina. Edmond Rabago. Kaya Edmond Maray na hapon. Ito ba? Dito ba? Dito pa rin tayo sa chicken kasi mababa pa lang ang view. Ay, dito naman tayo sa 33 views. Ayan, pag
Maingay kasi, kaya palaging nakamute. May nangingitlog ang ingay. Tamsak po, patamsak sa upcoming premiere ni Kapit at Kapit Official. Maraming salamat po. Dagat pa rin pa-views. Thank you, 13 million and a half. Thank you very much. 14 tapsak. Ate Laila, kala ko umalis. Ay, hindi pala. O, yun na kaya, Ate Lai? Hindi ka lang shoutout sa lahat. At kung shoutout. O, yun na kasi. O, yun na yata kaya, Ate Lai.
nasa airport pa lang kayo. Ang lalayo ng lalayo ng gala mo at Tilaya, Cebu. Di ba nakarating ka na naman ng Cebu? Di ba yun, ano, taga doon ba kayo? Cebu. Shouty, kapatid Che. Marian Joy Baita. Marian Baita. Marijon pala. Kapatid kapit, Shouty. At kapatid Junjun. Yala Bintura, have a ship flight kapatid na done it sa upcoming mo. Po. Thank you, maraming salamat. Nagtamsak kay Ate Kapit. Goodbye. Wala. Dito tayo sa try mo tong recipe. Kamatis at baboy. Ano yung sinigang? I love you, I love you.
Goldhorn hot puli. Ba yun? Ewan ko eh. Nagdalang ano. Manoy Wende. Anong ulam mo, kapatid Bicol? Nagluto po ako ng ano, ng ginisang kalabasa na may baboy at pritong matambaka. Yung kinakain ko ngayon ay malagkit. Hindi pa rin. Nag-ano lang, nag-umit-umit ng malagkit. Belgium. Ate Ima, Tamsakos. Ate Ima, thank you po. Maraming salamat. Ate Ima ba yun? Kalimutan ko. Dalawa lang naman yun. Hindi siya Ate Ima. Si ay, Night for Pinay. Naka-BG lang host, busy po. Okay lang po yun at ano, sa ko. Walang Premier si Tris Cantos.
Mag-views na lang tayo. 48 views. Diyan tayo. Sana nga. Ikaw, Simple Kitchen, meron ka bang promen? Yun, meron. Simpleng ulam pero masarap. Next vegetable. Thank you, okra. Okra is really picture. La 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 la. Come to tunay na talaga ka.
Junjun Linsad, thank you. Maraming salamat sa inyong support. Junjun, thank you. Patamsak po ng upcoming premiere Bake Up Simple Kitchen. Thank you po. Maraming salamat po. Tamsak po sa upcoming premiere po. Maraming salamat po. Bake Up Simple Kitchen po. Upcoming premiere. Maraming salamat po. Bien. Chip Life. Technician. Hindi ko mabasa siya. Technician Life. Technician Life ba? Thank you po. May jacket na po kayo. Maraming salamat po sa papunta sa Short Tube Live. Technician. Wow, technician. Wow. Puro technician na nandito. Technician. Abangan ng bahay. Patamsak po sa nakapin. Sugod naman po. Kasugod. Ating bisita. Sa nakapin dyan o, sa nakapin. Paninap Resort. Bahura. OTW Chip Life. Dito ako sa bahay mo, sir. Dikit ko na tong isang anino ko. Si anino ni Bicol. Huwag na maglagay ng bakas. Sure. Tekchi. We love shout out. Thank you, host. Panoorin ko lang po mga 4 minutes para hindi malaglag. Thank you, host. Thank you, Sir Chief, sa pagbisita. By Abi Chan.
Pugak Kemengdan, Kapit Official. Ay Bahora. Bahora yan, di ba? Your technician. Yeah. Batong itim pag buhay ay buhay, ano yan, buhay na bato. Dan Dikit Chip Life. Thank you, maraming salamat, Technician Life. Dikit na po sa iyo, Sir Chip Life. Maganda dyan, sir, paubasa ng lambat, yung pamante. Para kulong ang isda. Dan Bakas. Episode 19. Thank you, Bukas Flesh. Bakas Flesh. Hmm. Ala? Kilala mo pala si ano? Kasama niyo ano? Technician si ano? Si Master Rapid. Kilala. Si Master Rapid pala yun. Dikit na to sa'yo. Short technician. Tropa. Master. Oo. Ay, kala. Hindi ba yun yung nagbablog? Short technician? Kasi sa amin, meron din Master Rapid. Nagbablog siya. Oo. Kaya pala eh. Kano mo pala sina Master Rapid? Yun, dikit na po to. Dikit na yan. Huwag na ako maglagay ng bakas kasi anino ko lang to. Anino ni Bicol. Yun, dikit na. Ingay yung manok, ingay ang manok, kaya mute.
Maingay. Chef Life, dikit ko na rin po sa iyo yung ano, yung isang ninja ko, yung anino ni Bicol. Hindi na rin ako maglaki, magano ng bakas. Panoorin ko lang, Sir Chief, episode 19, Another Delicious, Chef Life. Maingay kasi. JMC Survivor, thank you. Maraming salamat sa pagpunta, JMC. Thank you, thank you. Dan Tamsak, thank you. Maraming salamat. JMC Survivor. Yun, Sir Chief. Dikit na to sa'yo. Sir Chief Life. Hello, shout out JMC.
JMC Dan Paul Pack, new friend sa highlight video mo. Natamsak po ng premiere. Salamat po, ADR TVPH. Pagkamatingin mo, tunay na Mamsi. Hello, shout out everyone. Thank you, maraming salamat sa pag-stay. Video lang, host. Kailan po yun? Sinabi ko, tambay ko muna, host. Mag-ayos ako at papasok na naman video lang. Okay lang po, maraming salamat sa pag-BG.
Tanggal. Diba? Bicol Official Vlog.
Hello, Ate Chi, Ate Chi. Thumbs up. Thank you sa inyo dyan, sa pag-BG-BG nyo dyan. 15 million in the house. Thank you very much. And 32 thumbs up. Maraming salamat sa inyo lahat.
Ate Egypt. Bago ba yan, Ate Egypt? Vlog Mama. Mega love shoutout. $14 million in the house. Thank you very much. Liko Pamilis. Junjun Linsag. Nak Shouty. Nakarating ka na dun? Nakarating ka na, Ate Egypt? Sa ano mo? Sa work mo? Nandiyan ka na sa work mo? Mami ko, mega love shout out. Vlog Mama. Baba ka po ng ano, bahay. Ay, mag-a-init na ako. Malapit. Next time na lang. Vlog Mama. Thank you. Maraming salamat sa pag-stay. Sa aking mga gandang bisita. Thank you sa inyong lahat. $18 million in the house. Thank you very much sa inyong lahat, sa inyong pagbiji at pagtambay dyan. Thank you. Dami kang tao pa, Bicol. May mga bagong bisita po kasi, Ate Ning. 18 million may love shout out. Mga bago-bagong bisita natin dyan. Thank you sa inyong pagtambay. Mag-in ka na ba? Opo, Ate Iggy. Pinapalampas ko lang. Magto 2 hours na. 1:55. Ng 1:30. 2:30.
Pag ganyan ang tao, di ba, TG? Ganda na ano. Kahit maka 3 hours ka niyan, ganda ng watch hour niyan. Kaya lang, magla-live na ba si Bunso? $15 million in the house. Vlog mama, please connect. Din saka mag-stop kapag nag-start na. Si ano yata, si Ate Kapit, nakaano na siya, nagbaba na siya ng ano dun. Nag-set up na ni Kapit. Hindi pa naman, nag-ano pa lang kay Bunsoy kung magla-live siya. Kasi hindi nasagot si Bonso, pagkatulog na naman. Pag si Bonsoy, kay tinatawagan ni Kapit, hindi nagre-reply si Bonso. Pudbad, baka tulog, baka hindi pa kaya mag-live. Samski prank. Pili ka naman mag-diretso kapag may mga tao pa. Ipagalitan tayo, atin men.
Dito ako sa sa barangay 101. Wala pa naman reply si kapatid Bats, baka di pa siya okay, sabi ni Kapit Official. Tingnan ko si thinking very much. Dandi ko. Bye po. Thank you po, Ate Ning. Ando na rin po ako. Ando na ako kay Ate Kapit. Nagkatamsak na ako doon. Bye-bye po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong pag-stay. Thank you sa inyong pagbisita. Maraming salamat po. Paalam na po tayo. Bye-bye po. At doon po tayo kay si Ate Kapit Official po. Siya po ang next live. Bye-bye. Maraming salamat.